Sabay-sabay. Viva Santo Niño! Viva Santo Niño! Gising-gising na po. Ngayon po, piyestahan po ng Senyor Santo Niño. Ano po? Sa iba't ibang parte po ng Pilipinas, nagdaraos po sila ng buwan-buwan ng pagdiriwang para po parangalan ang Ninyong Jesus na tumaas sa atin na dumarating sa imahe ng ating Panginoon na nagmumukhang isang bata. Ano po? Sabi po nila, ang Santo Niño po ay espesyal sa buhay ng mga Pilipino. Katulad po ng ating debosyon sa Mahal na Ina, tayo raw ng mga Pilipino ay malapit sa Ninyong Jesus dahil tayo po ay malapit sa mga bata. Kung inyo po mapapansin sa mga bahay-bahay po ng mga tao, kung ano po yung profesyon ng kanilang ama, ng kanilang kabuhayan po ng pamilya, yun din po ang bihis ng larawan ng kanilang Senyor Santo Niño. Ang iba po, dahil po pulis si tatay, meron ding hawak na pa rin ang Santo Niño nila. Nakabihis pa ang pulis ng Santo Niño. Yung iba, dahil magsasaka, meron siyang hawak-hawak na pang-araro ang Santo Niño. At ang iba naman, dahil mangingisda, o kaya bumbero, ang kanilang Santo Niño, ganun po ang bihis na kanilang Santo Niño. Nagtataka lamang po ako, sa lahat po ng bahay, ganito ang larawan. Kung anong pamilya, ganun ang Santo Niño. Pero sa mga kumbento ng pare, ang Santo Niño po nila, hindi nakabihis magpare. Simpleng Santo Niño pa po siya. Siguro po, larawan lamang po ito kung ano yung saloobin ng bawat isa sa ating pamilya. Kung ano ang pangarap po natin, kung ano ang ating pangarap sa buhay, siya rin po ang nilalarawan ng ating pananampalataya. Ang kalagayan ng ating kalooban, nakikita natin sa ating pagpaparangal sa Senyor Santo Niño. At ngayon pong araw ng mga bata, araw po ng Panginoon natin Jesucristo, maganda po matutunan natin mula sa Ninyong Jesus ang mangilang-ilang bagay na marahil dahil tayo may edad na, tayo mulat na sa katotohanan, marahil po nakakalimutan na natin. Maganda pong magbalik tanaw tayo bilang isang bata, ano kaya ang ibabahagi sa atin ng ating Panginoon Jesucristo? Ang Ninyong Jesus na naging isang bata, tulad natin, nagpakababa, para lamang po makasalamuha ang bawat isa sa atin. Alam niyo po, meron pong kasabihan, kung sino daw po ang hindi marunong tumanggap, hindi rin po siya marunong magbigay. At papaano po tayo tumatanggap? Papaano po tayo nagbibigyan ng biyaya, ng grasya? Kapag po tayo ay bukas palad, nakalahad ang ating dalawang kamay sa harapan ng tao o nung sino man na nagbibigay sa atin ng regalo, ng biyaya, ito daw po ay magandang tanda na kahit ano pa yun, kahit anong klase pa yung binibigay sa atin, nabibigyan natin ito ng mas malalim na pakahulugan. Noong po ako ay nakadistino pa sa Davis, doon pong Jacaro ako doon, meron pong mga bata na nakatambay sa patio. Tuwing hapon na po, mag-aalasin ko ng hapon, marami pong bata na naglalaro doon sa patio ng simbahan. At nakaugalian ko na po, sa tuwing dadalawin ako ng mga kapatid ko, pagdadala nila ako ng kape, pagdadala ako ng mga tinapay, siyempre hindi ko naman kaya ubusin lahat yun. So bibigyan ko ito mga bata para naman masulit yung pagod ng aking kapatid na nagluto ng mga tinapay. Kapag bibigyan ko na sila ng mga kape, agad-agad mag-aagawan sila. Excited na excited sila. Amo, gusto ko po yung kulay pink yung sa akin, sabi ng isa. Amo, gusto ko yung may sprinkles yung sa akin. Yung iba gusto nila yung maraming icing. Basta sila lahat, masayang-masaya. Kahit hindi imported, kahit hindi branded, kahit homemade lang. Ito mga cupcake na pinamimigay ko, masayang-masaya na sila sa grasya at biyaya kanilang tinanggap. Maliwanag sa kanila na hindi sila karapat-dapat na tumanggap ng kahit ano. Maliwanag sa kanila na hindi dahil mabait sila kaya ako sila binibigyan. Maliwanag sa kanila, binibigyan sila dahil may taong nagpupos ng loob pero nagbibigay ng walang hinihingi kapalit. Baliktad naman po, totally kabaliktaran ang karanasan ko nung nakadistino ako sa Ermita. Seminarista pa po ako noon. Doon sa Ermita, pinag-organize kami ng Christmas party para sa mga batang nasa lansangan. At doon sa Christmas party po yun, nag-organize kami ng games, meron kaming konting
salo-salo, at syempre may mga papremyo, may mga loot bags yung mga bata nito bago sila buhay. Nung matanggap nila ang mga loot bags nila, binuksan nila, makita nila pamukat-mukat mo, lollipop, saka 2 piraso ng candy. Sabi sa amin ganyan, ito lang, wala na bang iba? Ay, sabi ng iba, sa'yo na lang ito, marami ako niyan. Parang gusto kong mainis, gusto kong mapikon. Ikaw na nga itong binibigyan, ikaw pa itong maselan. Kayo na nga itong pinagmamalasakitan ng loob, kayo pa itong pilikan. Mga kapatid, tinuturuan po tayo ng Panginoon ngayong araw na ito. Maging bukas palad po tayo. Tanggapin natin ang lahat ng biyaya, ang lahat ng grasya na ibinibigay niya. Huwag muna po tayong maselan, huwag muna tayong pilikan, huwag muna tayong mapili. Katulad po ng hamang na bata, ng simpleng bata, hindi po siya tumitingin ano ba ang brand ng klase ng pagkain, ng regalo na ibinibigay mo. Hindi na tinitingnan, ito ba yung mamahalin, ito ba yung binili mo sa SM o sa ukay-ukay. Ang tinitingnan po ng bata, yung taong nagbigay, ang taong nagpapahagi ng kanyang sarili sa pamamagitan ng mumunting regalo. Mga kapatid, inaanyayahan tayo ng Panginoon. Katulad ng Nining Jesus, ilahan natin ang ating mga panay upang ating tanggapin ang lahat ng grasya at biyaya na ipinamumulod ng libre ng ating Panginoon na lubusan ng pamamahay. At sa ating pong pagtanggap ng mga regalo ito, sa ating pagtanggap ng mga grasya na mula sa Diyos, sana po makita natin kung papaano sa ating Ebanghelyo ang mga magulang hinilapit ang mga bata kay Jesus. Hinilapit para ano? Hindi naman para pagalingin sila sa kanilang karamdaman. Hindi naman po may sakit, hindi naman ketogin ang mga bata nito. At hindi naman sila nagugutom, hindi sila humingi ng tinapay mula kay Jesus. Inilalapit nila ang mga bata ito kay Jesus upang maibutom niya, maipato ang kanyang kamay sa kanila at paspasan sila, bigyan sila ng karagdagang grasya. Napakalakas po ng kapangyarihan, ng paghawak, ng paghipo ng bawat isa sa atin. The power, the sensitivity of touch. Madalas po, hindi na po natin nabibigyan ng pahalaga sa ating buhay. Madalas po, okay na sa atin, nabigyan ko ng ganito, ang aking kamag-anak, natulungan ko ng ganito, hindi nangangailangan. Okay na yun. May nanlimos, binigyan ko ng konti, okay na yun. Tapos na ang responsibilidad ko. Mga kapatid, higit pa sa salapi, higit pa sa kahit anong pinagpawisan natin, ang may co-contribute natin, ang may babahagi natin sa pamamagitan ng isang paghawak, ng isang